First time mo magpa-adjust? Opo. Okay ma'am, so first thing na gagawin natin, magdi-decompression tayo ng spine, babatakin ko yung buong spinal mo. May gulat to, kasi madidinig mo yung mga buto mo sa likod na makukunat. Okay? So relax lang, dikit ang ipin para pagkata ko sa'yo, hindi mo makakagat ang ilaw. Okay ba? Alright. So relax ka lang po ha. Hindi lang naman ako ng tatlo, bago ko gawin yung pagdi-decompress ng spine mo. Angat ako tete, dikit po ang ipin ha. Alright, so simulan na tayo. Ready? 1. Inhale po sa ilong, exhale sa bibig. Nararamdaman mo yun? Isa. Hinga lang. Galing ka pa po ng panggabi? Okay. So push natin ang konti ang leeg, tagilid natin ang leeg. Itingala natin ang konti. Pupush ko ng ganyan na bilang tatawa. 2. Na-feel mo siya? Okay, good. Yun ang dinagagawin ko sa kapila. Tatagilid natin ang leeg. Tingala. Ready? 1, 2. Ang sarap. Ginawa na. Opo. Okay. Ngayon, tatagilid ka sa akin. Harap ka dito. Thank you. Ganyan lang po. Patong natin itong paa dito. Diretso yung paa sa ilalim. Kamay. Okay na. Okay. So, push natin itong likod mo ha. Ready? 1, 2. Okay. Lalo mo talaga eh. Okay. Alright. So, sunod. Dito naman sa kabila. Ano pa isa? Kamay po. Okay. Relax lang po ma'am ha. Okay. 1, 2. Kaya muna. Inilisi na po muna tayo. Okay. Diba? Nakahinga-hinga ka na? Oo, opo. Alright, so yung likod naman, pupush natin. May konting pihit lang. Tanggalin muna natin ito, ma'am ha? Sige, tanggalin ko. Okay lang. Ano ba ito? Buhok pala yun. Kala ko tawid. Inhale sa ilong, exhale sa bibig, inhale. Exhale sa bibig. Relax lang, relax. Okay, kabila. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale sa bibig. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Yung mga muscle is hindi naman nagtatight dito sa likod. So okay na. Pati dito sa may bandang balikat, okay naman siya. Okay. Kaya mas maganda makita talaga po yung diagnosis ko ninyo, yung x-ray. Para ma-determine natin kung saan talaga nanggagaling yung problema mo. Possible problem lang ng lower back, prolonged sitting. For how many hours na nakaupo ka in a day, di ba? In a week. Ayun. Pero yung sa tuhod, wala naman, mild lang naman yan. Baka naman kulang ka lang talaga ma'am sa sinasabi kong exercise. Yes. Kaya hindi nagagamit ang tuhod. Kasi lagi nakaupo din. Ano po tayo ma'am? Ano po tayo? Kamusta ang pakiramdam mo? Medyo magaan na, no? Maluwal na. Pwede kang magpa-adjustment, like for example, once a month or every 2 months. Or kung kailan. Mararamdaman mo naman yung katawan mo kapag pagod na. Tapos, napamassage mo na. Napahilot mo lang kung panigalito, hindi pa rin wala. Itong option na to. Okay. Baka makaginawa. Katulad ngayon. Yun nga lang po, uy, may sikong kanang kapa. Bitin. Bitin po siya. Okay. Hihilahin ko po ha. 1, 2. Tanda mo yan? Ayan. Bigla pa to siya. Yan, pantay. Yung bewang yan ang mataas yun dito. Kaya pala. Kaya ganun na, hindi nagpapantay. Kunti lang naman.
Mas maganda kasi yung nakalakad siya pareho. Okay. Kasi yung paglakad, mas maayos. Mas ayos. Kaya pala. Hindi parang hinihila mo yung isang paa mo. Para mabigat kaya lang. Hindi ka naman po nahihilo o nalulula. Hindi naman. Tagilid ko po doon. Hindi naman ganito. Ang bangon, laging ganyan. Mm-mm. Huwag bibiglain. Mm-mm. Ito po tayo. Diretso likod. Yung balikat naman. Push natin. Ito, 3, 1, 2. Ito na. 3, 1, 2. Okay. Tingnan ka natin. Diretso likod tingnan natin. Okay. Hindi naman nakapag din. Okay naman. Sige. Anong pakiramdam mo ngayon? Sarap. Ginawa, di ba? Okay. Lakad mo. You see? Nakalakad na po kayo. Mas maganda yung pakiramdam, di ba? Okay. Much better compare kanina. Opo, mas magaan po. Ay, thank you po.